paano nga ba mag-register ng SIM card sa Globe gamit ang ating cellphone? Hello guys! Welcome back to my channel! This is Maricruz Octavio and for today's video, ang ituturo ko nga po sa inyo ay kung paano nga ba mag-register sa ating SIM card na Globe gamit ang ating cellphone. Totoo nga bang kapag hindi ka nakapag-register nito ay ma-deactivate ang ating mga SIM card? Yes po, dahil ito ay nasa batas na natin na kailangan nating i-register ang ating mga SIM card. Dahil pag hindi po natin ito na-register guys is ma-deactivate ang ating SIM card. So ito pong ating registration ay hanggang April 26, 2023 na lamang po. Kaya hanggat may time at may pagkakataon po kayo, ay i-register nyo na po ang inyong mga SIM card. So tara na po at sundan nyo po ang aking tutorial. Pero bago po ang lahat, ay gusto ko lang po i-shoutout po ang mga sumusunod. Whitish Garden and Handmade Projects, Robert Cos TV, Ernie Santillan, AJ Rest, and Lucky Salayaw. Maraming salamat po. So, simulan na nga po natin ang vlog na ito. So, first po, pupunta po tayo sa ating Google Chrome. And then, isa-search po natin dyan is Globe SIM Registration. And then, enter lang po natin pagka-type natin ng Globe SIM Registration. So, ang i-click po natin guys, yung pinakaunang link na yan, yung Register Your Globe SIM Card. So, pagka-click po natin, yan po yung makikita agad natin. So, i-X lang natin yan pag lumabas po yan. So, bago tayo mag-register guys, basahin po muna natin yung SIM Registration Act. So, ang sabi nga po dyan is, it's a new law that requires users to register their SIMs to strengthen protection from the growing spam and scam messages sent every day. So, kung napapansin nyo guys, marami po sa atin nagsisend ngayon na iba't ibang number ang mga ginagamit nila na sinasabi nila na i-click doon natin itong link na ito para daw po ay ma-verify itong account natin na ganyan. Pero since alam ko na maraming ang ganito, mga scammer, mga spammer, hindi ko talaga ina-open at kung maaari ay binablock ko sila isa-isa guys. Ngayon naman po kaya ginagawa po itong SIM Registration Act po sa ating mga SIM card is para maging safe ang experience natin sa paggamit natin ng mga SIM card natin. Kaya naman guys, simulan na nga po natin ang pag-re-register sa ating SIM card. So first po, i-click lang po natin yung step to register and then i-click lang po natin yung SIM registration website. Pagka-click po natin guys, ito po yung lalabas. So, ang sabi po dyan is register your SIM now. Ilalagay lang po natin dito yung ating Globe SIM card na i-register natin. So, once na nailagay nyo na po yung inyong Globe SIM number, is i-click naman po natin yung register. So, after po natin maklik ang register, ito po yung lalabas. Verify your number. Meron po sa ating magte-text sa mismo nating SIM card na nire-register. Ito po ay yung one-time password. Kapag na-receive na po natin agad yung OTP, ay kailangan po natin ilagay na agad dahil pag hindi po ay magre-request po tayo ng another na OTP kasi hanggang 5 minutes lang po yung limit ng code na yon. So, after po natin malagay ng tama yung OTP na binigay sa atin or yung sinend sa atin sa mismong Globe na nire-register natin ngayon, ay ito naman po ang lalabas. So, it's all about our information, our details. So, of course, nandyan agad yung ating mobile number. And of course, yung mga personal information natin like yung first name, middle name, last name, and then yung suffix. Sa mga hindi po nakakaalam po ng suffix, yun po yung mga nakalagay sa pangalan like junior, di ba yung JR, second, the third, and fourth, ayun po siya. And then, andyan din po yung ating birthday, sex or gender, nationality. Then, sa registration type po, may pagpipilian po kayo dyan like owner, parent, or legal guardian, authorized signatory, or representative. So, ang pinili ko lang po dyan guys is owner. And then of course, yung ating address like yung unit number, house number, building name, street, village or subdivision, province, city, barangay, and zip code. And dagdag ko lang po guys dyan sa address kung wala po kayong subdivision or village or building name like yung akin. So ang ilalagay lang po natin guys is N/A kasi hindi naman siya applicable sa atin at wala naman po tayong ganong address. So once na-complete na po natin sagutan yan guys is i-click lang po natin yung next.
This time, guys, ay i-verify naman natin yung identity natin by sending our valid ID. So, dapat daw yung ID natin, guys, is hindi siya blurred at hindi rin siya cropped. So, maximum file size niya is 4 MB. And then, dapat daw po yung photos natin ay naka PNG, JPEG, yan, or PDF, guys. Then, sa ID type, guys, may pagpipilian dyan kung ano po yung mga available na ID na pwede natin ilagay dyan sa ating registration. Pero kung wala po dyan, guys, ilagay na lang po natin is others, gaya po ng akin. So, wala po kasi dun sa pagpipilian, kaya others po yung ilalagay natin. Pagdating naman po sa ID number, hindi po tayo maglalagay ng dash dahil hindi po niya ina-accept yung mga special characters like yung mga X dash, slash, ganun po. So, na-input ko na nga po yung ID number ko. Ang next naman po is photo of your valid ID. So, mag-upload po tayo ng ating ID or mag-take a photo po tayo ng ating valid ID. Pero sa part na yan, guys, ang ginawa ko po is nag-upload na lang po ng valid ID. Make sure nyo lang po, guys, na pag magpipicture tayo ng ating mga valid ID is talagang kitang-kita yung ating mga details para madali niya i-accept ito at hindi na tayo magpaulit-ulit ng pagsisend sa kanila ng ating valid ID. So, ayan nga, guys, nag-ready na ako ng aking valid ID dito sa aking gallery. Kung napapansin niyo po, guys, in-accept po yung aking ID kasi kung hindi po yan in-accept is magkakaroon ng error. Lalabas dyan at ipapakita niya po na hindi pwede yon. So, after po natin i-upload ng ating valid ID or kuhaan ng ating mga valid ID, ang next naman po natin is magte-take po tayo ng selfie. So, wala po tayong kailangan i-upload dyan kundi talagang on the spot na pipicturean natin ang ating mukha. So, dapat po ay malinaw ang ating camera para mas madali niya ma-detect yung ating face. So, kapag feeling nyo ay okay na yung inyong pag-detect ng selfie, i-check nyo lang po siya. So, ayan nga, guys, kung napapansin niyo po, may red dyang nakasulat. Ang sabi niya po is, the file you have tried to upload exceeded our file size limit. So, dapat 4 MB lang siya or less than 4 MB. So, itatry po ulit natin, guys, na mag-take ng selfie. I-click lang po natin yung re-upload. So, ayan nga po, magpipicture ulit ako. Ayan, so, pag okay na, check lang po natin. And then, wait lang po natin siya. Sana ay i-accept na po niya ang pagmumukha ko. So, ayan nga, guys. Na-accept niya na ako. So, ayan na po yung lalabas. I-check lang po natin at basahin lang po muna natin siya. I confirm that I have read, understood, and agreed to be bound by the Globe prepaid SIM terms and conditions, etc. So, kung gusto niyo pong basahin, basahin niyo na lang po siya. And then, pwede niyo na po siyang i-submit. So, ayan nga, guys, registration complete na po tayo. At ang sabi nga po dyan is, thank you for registering. Please save the code below for future reference. So, screenshot lang po natin yan, guys, para in case nahanapan po tayo yan, is meron tayong maipapakitang reference code. Then, sabi nga dyan sa baba is, register another number. So, kung meron pa kayong Globe SIM, ay mag-register na po kayo para hindi siya ma-deactivate after nitong April 26, 2023. Dahil ang registration po natin, guys, ay hanggang April 26 na lang po. Kaya, hanggat maaga, hanggat may time po kayo, ay mag-register na po kayo ng mga SIM card nyo. So, ano pang inaantay nyo? Register na! At hanggang dito na nga lang po ang vlog na ito. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo at ganun din po sa aking Facebook page. I-follow nyo na din po ako. At kung natuto po kayo sa vlog nito, ay i-share nyo na din po sa iba para matuto din po sila at paki-like na rin po ang video na ito. Ang masasabi ko na lang po is, keep the faith, love, and hope. Bye!